Oy, Kapitoy, I'm here. Oh, may ligo ka? Wag ka maligo nako. Ano titingnan mo diyan? Palaka yan, palaka. Kausapin mo. Welcome sa ating live sa andito tayo ngayon mga amigos sa Butulan Sampales. Ayan, salamat po sa pag-join sa ating live. Sa mga gustong umakyat or sumama dito sa ating live, maraming salamat po sa inyong lahat at pwede po kayo umakyat. You're invited. Good morning, good morning. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga viewers, subscriber. Maraming salamat po. I'm from Philippines, sa JLR Lawis Vlog. At nandito po tayo ngayon sa Butulan, Sambales. Ayan, makikita niyo po yung seaside view. Yung kulay asol na yun, yung po ay dagat. Ayan, dagat po. Nasa tabi po tayo ng dagat. Yes po, nasa tabi po ng dagat. Ayan, tayo mamaya ay babalik na lang Maynila, mga amigo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sana supportahan niyo yung ating channel. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please click our subscription button at paki-like, paki-share naman po kung inyong magustuhan yung ating live. Ha? Nag-automatic lock yan eh. Ayan, good morning YouTube channel, YouTube community. Magandang umaga po. Nawala yung aking live. Oh.